guys. Oh. Number 3. May number ba? Paano malaman number 1? May number 1 dyan? Mayroong pangalan number 1 dyan? Hindi, firing order. 135 dito, 1357. Doon naman sa kabila, 2468. Oh. Pero walang nakalagay dyan number nilagay doon. Wala. Okay tayo dyan. Kung mabaliktad. Okay lang naman. Mas maganda. Recommended lang yun. Sa kabila, even in add yan. Even dito 1. Even dito. Doon Dito yung add add. yan. Share natin ang ating traditional ito. Even now. Even na. Add against all odds. Sige guys, mamaya kita natin. Try natin mamaya. Fire. Bagom. Okay. For now, natapos na namin. Nakabit na yung spark plug. Matagal kasi masikip sa kabila guys. Kaya yung ulo na yan. Ayan. So, walo yun kasi PH yung sakyan natin. Siyempre, pagkatapos, ayan o. Ito ang nahirapan yung dukunti. Kasi super tight. But anyway, we did it. So, now we have to start. Let's see what's going on. Okay? Guys, check that one. So, iba ng tunog. Yan ang pala start. Wala na yung tip. Wala na guys, parang kariwang-kariwa na oh. Mutik na yan. Ataw na na ito. Ayun na oh. Wala, iba ng tunog ba eh. Wala na yung ilagay na eh. Before guys, like the low fire, may dug. Ngayon, wala na. Putik. Yeah, man. Sabi ko na sa inyo. Yan. Papalipat na natin sa summer. Ayan, maganda na yung iba. Yeah. Thank you for watching. Babo everybody, I hope you learn a lot with our automotive parts, whatever it can. This is maintenance here in Canada. So have fun. Thank you for watching. Babo.